vlog. So for today's vlog, may ngayong makakasama si Keisha, si Rihanna, si Alex na madaldal, at si Jackson na palatahol. At si Bebe nasa loob siya. Papakita ko sa inyo mamaya. So for today's video nga guys, gagawin natin yung pinlog ko po diba sa what's on my phone ko guys, diba? Yung sa what's on my phone challenge, diba sinabi ko paano ko save yung mga sound effects. So andito na si Bebe. Ayan. So dito kami dito kami sa bandang labas. Kasi mainit. So yun nga guys, yung paano ko nagawin yung mga sound effects. So papakita ko sa inyo pati mga TikTok na sinabi ko na papakita ko. So guys, saka screen recording na nga tayo. So first nun guys, pupunta muna tayo sa YouTube. Kung paano nga yun. Yan, YouTube muna tayo. Habang nakain ako. Yes. Jack, bawal sa'yo. So, Chocolate. Go there! So, open muna natin yung data. Doon tayo. Alex, si Jack nga patawag. Ang kulit kasi ni Jack eh. Ayan. Punta sa search. Search po natin sound effects. Sound effects po sa search natin. Kung ngari po itong yay. Yan. Pinutin niyo po itong tatlong bilog. Ay, hindi po ata dyan. Ito, pinutin niyo muna yung yay. Yan. And then, tayo niyo muna. Yan. Stop and share. Pinutin niyo po yung share and copy link and back. Punta po tayo sa Chrome. Tapos yung kumakopy, punta po tayo sa Chrome. And search nyo po is save from net. Ayan po siya, save from .net. Yan po. Tapos po, ayan. I-paste po natin yung kanina nating nakopy link na video. Paste and then allow. And then yan, bababa. So yan guys, ito yon. Makita nyo dyan, may nakasulat na yun mamaya. So download. Yan. Na-download na nga natin. And then, lalabas siya dyan. Ayan na, tapos na, complete na. So titingnan natin siya sa video kung nandun nga. Punta tayo sa video. Where's the video? Tingnan natin kung nandito siya. Pag wala, wala pa. Ito na siya, dito na siya. Hanapin natin yung yay. Andito. Baka ito po siya. Ito nga. Diretso na po siya mapunta doon. And pagkatapos po nun, sunod na po siya madadownload. At pupunta naman po tayo sa TikTok ko at papakita ko sa inyo. Sinabi ko, at wait lang po. Ako na po sa inyo yung mga new TikTok ko. Andito na ako sa may TikTok. Katatanong, oy, mabibigti ka. Yan. Hindi po sige po ako. Wala pa akong outro. Yan po. Outro, intro. Ito po yung mga new TikTok ko. Ay, may gagawin ako. Hanggang dito lang po. Ayaw niya, storage screen na ako. Wait lang. Ganito po yung new TikTok ko. Sige, Sa malikit. Mami! Cellphone. Ang aking pag-ibig, ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ibang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ibang habang buhay na ito. Ito nga po tayo. Ito yung mukha ng bagong gising.
blush, wala pang suklay, walang eyebrow, walang lip tint, walang lipstick. Have a dummy dream. Have a dummy dream. Bentas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Bentas bayar. I got plans for me and you. Siya yung binibini na ninanais mo, pero ba't ganon ako pa rin yung mahal mo? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Hoy, Crush, sabi mo, pangit ako? Hindi naman ako pangit eh. Pangit lang yung tingin mo kasi malabo yung mata mo. Try mo tong suntok ko para makita mo. Walang problema kahit sobrang traffic sakali. Basta't di ko alam atrasan puro abante. Kahit saan man ang biyahe. I got plans for me and you. Every time I'm calling, she say she gonna call me back. I told her call me Rocky. She say she not gonna call me that. You say you come with a lot, but baby I want all of that. Mama a party girl, she just want to have fun too. Every time I'm calling, she say she gonna call me back. I told her call me Rocky. She say she not gonna call me that. You say you come with a lot, well baby I want all of that. Mama a party girl, she just want to have fun too. Every time I'm calling, she say she gonna call me back. I told her call me Rocky. Kaibigan, kaibigan, yawa, naninira ka nga kapag nalalamangan. Ang dami-dami kong kaibigan, peke. Hi guys, so welcome back. Every time I'm calling. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin to. Di na po tinatamaan sa mga halik mo. O teka na lumayas bukas ang pinto. Kasi wala nang ikaw, wala nang ako, wala nang... Every time I'm calling. Every time I need somebody to hear. Ilang po yung bago. Somebody to hold. It's easy to say, but it's never. I need somebody. I got plans for me and you. I got plans for me and you. Por eso friki, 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 frikitona, la frikitona. Por eso friki, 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 frikitona, la frikitona. Por eso friki, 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 friki. Friends, I hope you like this video. Don't forget to like, subscribe, and comment, and click the notification bell for more upcoming updating videos. Jack! Kasi yung isa. Patayin mo na kasi. Ay, babay ka na, babay! Babay ka na, babay na kayo. Bye guys! Kinakagat ako ni Jack. For watching this vlogging. Okay na, like, na-download ko na silang dalawa. So guys, sana nag-enjoy kayo kahit naikli lang ang video na ito. At si Jack po ang makulit na makulit na makulit na makulit. Ito rin dalawa. Ayan.